What's up mga ka-Fish Time? This is Coach Mac with Mac Valley TV at nagbabalik na naman tayo sa episode na It's Fish Time! So sa episode to mga ka-Fish Time, papakita ko sa inyo kung paano nga ba mag-water change si Coach Mac, no? Papakita ko na rin sa inyo kung ano yung mga pwedeng gawin, yung mga dapat gawin, at saka kung ano yung mga bawal gawin kapag nagwa-water change. Magsisimula tayo mag-shoutout muna ngayon mga ka-Fish Time, no? Reden Pitogo, welcome back Coach Mark. Nigo Rematado, Alicia Paul Agregado, Sasuke Uchiha, Kiana Briel Balugbog. Yan, na-shoutout na kita ha. Sir Ace James, Jeffer Antipas, Erwin Villa, Queenie Mamsi, tsaka si Tauke Tiuni 23, Melvin Estabilio, Fernando Melencio, Reynald Gapido, Genesis Ness, Daryl Murphy Chua, welcome back daw sabi, Dave Escalante, tsaka si Jofiu. Yan si Jofiu, yan laging nanonood talaga yan. Salamat sa'yo bro. Tapos si Jade Fu na nagtanong na, Sir, ano pong brand ng pump nyo? Ayan, nasagot ko na rin yun, no, Miss Jade. Gusto ko na rin magpasalamat sa mga TikTok followers natin dyan na patuloy na sumusuporta sa channel natin dito. Happy 43.6 thousand followers na tayo mga ka-Fish Time. Baka sa TikTok din tayo mag-live mga ka-Fish Time. So sa live na yun, dun pwede nyo akong tanungin, i-comment nyo lang, masasagot ko din agad-agad yung mga katanungan ninyo mga ka-Fish Time. So ayun, abangan nyo na lang, i-announce ko lang din yun. Meron din tayong Instagram page which is MacValley_TV. Happy 10,000, hindi pa pala 10,000. So, happy 1,073 followers na tayo dun mga ka-Fish Time. Naman mga ka-Fish Time dito sa YouTube, meron tayong 4.53 thousand subscribers na mga ka-Fish Time. Salamat sa inyo mga ka-Fish Time sa patuloy na sumusuporta. Pag umabot tayo ng 10,000 subscribers dito, may ibibigay ako pabalik sa inyo. Tapos dito naman sa monster tank natin with Lucy, featuring Lucy the Gentle Giant. Makikita nyo mga ka-Fish Time, yung water level dito, ang baba na masyado. Halos tinatamaan na yung pump natin. So kung hindi pa ako nag-water change ngayon, at least dapat madagdagan ko yung tubig na to. So ano nga ba yung rason kung bakit nagkakaganito yung tubig? Because of evaporation mga ka-Fish Time. Nag-evaporate yung tubig dahil mainit. Talaga yung mga kailangan kapag nagwa-water change tayo, no? Unang-una, kailangan natin ng sponge. Any type of sponge. Kailangan natin ng hose para pang-siphon. At kailangan din natin ng bagong white wool. Kung medyo nagtitipid-tipid naman tayo, pwede rin natin gamitin ulit yan, mga ka-Fish Time. Kailangan lang natin banlawan. Ayun lang naman ang basic needs kapag nagwa-water change. Medyo madumi na ang floor ng aquarium natin mga ka-Fish Time. Lalong-lalo na sa side na to kasi hindi masyadong tinatamaan ng water current. Ayan. So kung magtatanong naman kayo, okay lang ba na madumi yung flooring ng tank natin? Para sa akin mga ka-Fish Time, okay lang. Hindi naman problema yon. Dahil ang importante yung substance mismo na nakukuha ng tubig natin mga ka-Fish Time. Nafi-filterize naman yung tubig natin dito sa sump natin eh. So yun yung mas importante. Yung nakikitang visible na dumi, hindi masyadong big deal yun mga ka-Fish Time. So at first, papatayin na natin yung pump. This is the switch of the water pump. Pag pinatayin na natin yan, ang tendency, yung tubig doon, mag-overflow. Mga ka-Fish Time, mga tubig dito mag-overflow pababa dito. Ngayon, from here, pupunta yan dyan, pupunta yan dyan, pupunta yan dyan, pupunta yan dyan, at ending mapupunta yan dito. Since pinatay na natin yung pump, hindi na babalik yung tubig paakyat ng tank natin. So ayun, since pinatay na natin yung water pump natin mga ka-Fish Time, ngayon ang gagawin na lang ni Coach Mac ay kailangan natin ng hagdan para maabot natin.
natin ng isa-isa yung mga salamin. And then after that, stage ng may malaking tank din, syempre. Pero this is a good problem, mga ka-fish time. Dahil masarap to. Ito yung talagang hinahangad ng maraming mga ka-fish time natin, di ba? Na magkaroon ng monster tank. Wala naman masama. Dahil hilig naman natin to. Isda naman to. Kaysa magdroga-droga tayo, di ba mga ka-fish time? Dito na lang, ito na lang paggastusan natin. At least sulit pa, di ba? Kaysa magsugal tayo, magsabong, online sabong, dun sigurado talo tayo eh. Pero dito, oo, napapagastos tayo. Pero, nakikita naman natin yung resulta. At, matutuwa pa si Mrs. Kasi mabait tayo. Hindi tayo nang bababae. Diba? Kasi ang mga fish lover, di naman yan, mga babaero eh. Diba? Agree ba kayo doon mga ka-fish time? Iwasan din natin yung parang mabubulabog yung tubig masyado. Pagkatapos natin kuskusin yung every side ng tank natin, hintayin lang natin bumaba yung mga debris, yung mga dumi-dumi na ganyan na kung nakikita nyo. Ayan, lumulutang pa sila, di ba mga ka-fish time? Maya-maya siguro mga few minutes, bababa na yan dyan. Habang naghihintay tayo sa bumaba nga yung mga debris, mag-settle down muna yung mga dumi. Kukunin na rin natin yung white foam. Ako, ginagawa ko, binabandawan ko lang to mga ka-fish time. Dapat practical tayo mga ka-fish time. Binabandawan ko lang siya ng ganyan para lang naglalaba. Pero siguraduhin yung walang sabon, syempre mga ka-fish time, no? Isang ganito, pwede nyong bandawan lang isang beses o kaya dalawang beses, dalawang water change. Pwede na yun after the second water change. That's the time na magpalit kayo ng bagong foam. At pag nagpalit kayo ng bagong foam, make sure babanlawan nyo din mga ka-fish time bago nyo i-salpak dun sa first chamber nyo. Ako bilang fish keeper, ayoko maging masyadong maselan sa mga alaga natin dahil masasanay sila sa ganun. At tandaan natin mga ka-fish time, galing sila sa farm mga ka-fish time. At sa farm, maputik dun, di ba? Kaya nila yun. Pagkatapos kong banlawan to, babalik ko na siya agad dito. Ayan, para ready na siya. Gagawin natin, make sure na natin yung endpoint ng hose na to ay nakasubmerge na sa tubig. Ang technique lang dyan, how to prime water, higupin mo lang siya ng isang beses. Medyo pang kobo ito, pero wala nang ate-ate. Yun lang, pwede na yan. Kung mapapansin nyo, yan, may pressure na siya. Diba? Tama ba? Uy! Lalabas na yung tubig ng ganun, magic. Talagang, di pwedeng walang comedy sa vlog eh. Hindi tayo nagpapakain sa tuwing magwa-water change tayo. Bakit? Dahil sa tuwing magwa-water change tayo, that is the right time for the fishes na makapagdumi para ma-digest nila yung mga pagkain nila na kinain sa buong linggo. Tsaka yun, kapag di naman natin sila pinakain ng once a week, hindi naman sila ganun ka maapektuhan, di ba? Coach Mac, paano yun kung nakagat tayo ng arawana natin? Ang masasagot ko lang sa inyo, mga ka-fish time, masakit yun. Pwede talaga dumugo yung kamay natin doon kasi may mga maliliit na pangil sila eh. Pero, kidding aside, kung alam naman na natin na yung arawana natin ay aggressive, huwag na natin ilubog yung kamay natin sa tubig. Tapos, syempre, tignan lang din natin yung arawana natin kung mamaya
pumuporma na para kagatin tayo, no? Once na nasatisfy na ako sa kakahigop-higop ko, saipon-saipon ko ng mga, sa tutuusin, meron pa nga. Hindi ko mapaperfect talaga yan, no? Okay, which is ako, okay naman na ako dyan. Hintayin ko na lang na yung water level ko ay umabot hanggang 30% mga ka-fish time. Anyo mga ka-fish time, huwag niyong kakalimutan ibalik yung mga takip natin. At i-make sure nyo na hindi kasya yung arawanan ninyo mga ka-fish time. Lalo na to. Yan, medyo maluwag to. Pero since si Lucy medyo makapal-kapal na yan mga ka-fish time, may chance na hindi na siya anin. Pero syempre, ako, i-adjust ko lang konti dito. Para lang sigurado mga ka-fish time. Buksan na natin yung gripo. Ang monster tank natin. Mga fish time, habang naghihintay tayo mapuno yung tubig, syempre naglalaro muna tayo. Ano gamit nyo? Naglalaro din ba kayo ng mga ML mga ka-fish time? Ako gamit kasi ano eh. Sino ba to si Yin? Hello! Ayun mga ka-fish time, malapit na mapuno to. Kasi malalaman natin kung mapupuno na siya kapag may tumatagas ng tubig dito. Galing sa black box natin yan mga ka-fish time. So ako, mga ka-fish time, tatansyahin ko muna. Bago ko buksan yung water pump natin dito, i-make sure ko muna yung water level na hindi aapaw. Mga ka-fish time, kung mapapansin nyo, medyo cloudy yung tubig, no? Well, that's normal. Huwag kayong masyadong maging paranoid kung sakaling, ba't ganun? Bagong water change, tapos cloudy yung tubig. Okay lang yan. Pag once na nabuksan na natin yung water pump dito, tapos continuous na nagsacycle na yung tubig, after mga few hours, magiging clear na ulit yung tubig natin dyan. Salamat sa supportan nyo. Happy fish keeping. Always remember, all things are possible. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, welcome kayo sa channel ko. This channel is all about pets, sports, and Christianity. So please subscribe and don't forget to hit that bell button for you to be notified.